pala. Akala ko hindi pa naka-on. Makaubo wagas. Go na. Live eh. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Wala naman po akong problema sa AI. Kaya lang, nakakainis po yung mga taong kung makapag-caption, makapagsulat, akala mo naman ang gagaling, halata naman pong chinat GPT. Kayo po ba may mga ganyan kayong klase mga experience na naiinis kayo sa inyong mga kakilala? Yun lang po and God bless. Yan. Wala. I mean, lalo pa, siguro, Jegs, nung mga medyo una. Nung mga talagang hindi pa lahat na didiscover yung ChatGPT or kung anumang app yung ginagamit, 'di ba? Yung konti pa lang siya tapos gine-gatekeep pa siya ng iba, parang hindi siya sinishare, ganyan. Ngayon kasi, una, shared na talaga siya and everybody knows it. Feeling ko lang parang kung hindi ka man naka-premium pro or plus or kung ano man, 'di ba? At least yung basic, yung libre. Kahit yung free. Yung free. Hindi naman lahat meron kasi baka si Maman Driver wala, 'di ba? Pero siguro naman na kuyang tsuper, 'di ba? Narinig mo na yung ChatGPT. Kung hindi pa, kung gusto mo magpa-impress sa mga kilala mo, biglang, ito yung sinasabi nung nag-message na bigla-bigla na lang, English speaking. Biglang-bigla na lang English speaking, bigla-bigla na lang anlali magsalita, 'di ba? Sa tingin ko hindi ka na dapat mainis, wala ka bang ginagawang iba? Alam mo yung para isa-isahin mo pang mainis ka sa mga ganyan, 'di ba? Alam mo, isipin mo na lang, di good for them. Naka-discover sila ng application kung saan magiging mas maayos sila mag-post or mag-caption. Correct. Hindi na siya masakit sa ulo. Kasi ako, I would appreciate yung alam kong chinat GPT na caption or email or kung ano man versus yung... Kasi ang dami ko nababasa na ganito yung napakahaba na sinulat tapos walang punctuation mark. Yung pag binabasa ko hindi ako humihinga kasi walang tuldok, walang kuwit, walang kahit na 'di ba? So, just be happy that they got to discover that. And anyway, mundo na rin naman talaga to ng AI. Ako I use ChatGPT din halimbawa. Wala siyang masama. Magko-compose ako ng ipo-post ko tapos pinapakorek ko lang sa kanya yung mga spelling and grammar. Yan. Pero yung context kung paano siya sinulat, kung paano yung format, yung theme, yung feel. Hindi, tsaka yung feel. Tsaka yung damdamin mo, di ba? Ikaw pa rin naman yun siya. So, in all fairness naman, kung iisipin mo dun sa mga gumagamit ng ganyan, 'di ba? Nandun pa rin naman, sila pa rin naman 'yun. Kasi nag-work lang naman ng AI depende sa prompt mo eh. Ano ibig sabihin sa prompt? Sa utos mo. Kaya mo yung gagalaw nang hindi mo inutusan eh. So kapag nakakaramdam siya ng parang gusto niyang ipagmalaki yung bagong bili niyang gadget for example, 'di ba? Feelings niya pa rin 'yun. Na mas napaganda lang yung pagsasalita. Tingin ko nabubuwisit ka lang dito sa mga kakilala mo na alam mo naman na halos siguro baka hindi talaga makapagsalita, hindi talaga nag-English, tapos biglang English na parang sinasabi mo siguro sa mga utak mo na hindi naman to ganito naiintindihan niya ba yung pinagsasabi niya? Actually, alam mo, Jegs, ako naman, I was about to say that, na ang nakikita ko lang nega dyan is that baka hindi mo naiintindihan yung mga sinasabi mo. Diba? I mean, kasi yung mga ganyang klaseng AI meant din talaga siya na parang
mas pagandahin yung sinasabi, mas gumamit ng mga Oo. words na hindi pangkaraniwan, Oo, 'di kasi ba? halimbawa, pag pinakorek mo yung ginawa mo, magsasuggest siya eh. Gusto mo ba mas formal, mas corporate? Sabi ko, hindi. Okay na ako dito. Di ba? Kung marunong ka na hindi, gusto ko simple lang, edi go. Kaya lang kapag yun nga, parang kung gusto mong parang pa-impress ka Oo, doon sa mga yan. kausap mo, Oo. ganyan. Ang danger lang talaga dyan is yung katulad ng sinabi mo kanina, na what if hindi niya naiintindihan yung nakasulat doon. Yes, Kasi naranasan ko yan na parang obviously yung sinend niya na ano sa akin na reply, gumamit ng AI. In fact, hindi sa Gmail nga, alam ko hindi mo na kailangan pumunta pa sa ChatGPT. Meron na siyang may sarili na siyang AI. Oo, di ba may nakasulat na pag nag-start, although hindi ko pa yung nagagamit, yung help me write, parang ganon. Hindi ko Meron alam na siya. how it works. But anyways, help me write, ganyan. Ang danger lang talaga dyan is that may possibility nga na hindi mo naintindihan. Na baka sa halip na ito yung gusto mong ipaintindi, pwede siyang maging offensive. Yan. Diba? Hindi mo ma-defend Oo. yung thought na yan. Correct. Oo. Hindi mo na ma-depensan yung thought kasi iba yung Oo. present ni Correct. AI. Oo. And yun yung danger. Kaya kailangan, kung halimbawa, gagamitin mo yan, basahin mo na muna ng ilang beses to make sure na ito ba talaga yung tono na gusto kong iparating. Oo. Ito ba talaga yung mga salita na gusto ko iparating. Lagi nyo tatandaan, pag hindi nyo naiintindihan yung salita, wag nyo pong Yes. gagamitin. Di ba? Wag nyo pong gagamitin kasi for all you know, nakakatsaka pala siya or nakakapanakit. Tama. Sabi ko kasi recently may ganyan akong na-experience na siguro gusto niya lang naman talagang mag-answer ng maganda, ganyan. Pero it came to me as offensive. Kasi may mga ginamit siyang mga salita na palagay ko, parang basta hindi, para sa akin offensive siya. Ganon. Iyon kasi ang problema ng AI, wala siyang emosyon eh. Wala. Oo. Correct. Kaya yung sinasabi nilang mapapalitan tayo ng AI, kunyari mga DJs, pwede na daw, ganyan. I would say posible, di ba? Pero yung saltek, Yes. yung heart, yung pag-ubo kanina ni Nicole. yung pag-ubo ko kanina. Nag-i-intro pa. Correct. May AI ka na ba narinig na umubo? Di ba? Alam mo yun, yung ganon, yung heart, yung pagiging raw. Yes. Kasi sa totoo lang, madami talagang almost perfect sila gumawa ng mga captions sometimes, ganyan. Pero bakit nyo ba nagugustuhan kunyari yung Love Radio, di ba? Kasi relate kayo din sa mga katangahan namin sa mga bagay-bagay. Yeah. 'Di ba? And hindi yun, walang ganong emotion si AI. So, yun. Maging careful lang din sa paggamit kasi baka mamaya pa-impress, wala na masyadong puso. Correct. Kasi 'di ba wala nga emotion si AI. Kagaya nga nangyari sa'yo na it could be maganda naman yung intention niya. Kaya lang, Pero nung in AI, yung word is parang offensive. Correct, parang okay, parang ganyan, no. 'Di ba? Hindi na siya tama. So make sure that whatever you are sending, posting, 'di ba? Kung ginamitan mo ito ng AI, naiintindihan mo. Yes, oo. Alam mo talaga. Correct. Tsaka ulitin po natin para sa lahat ng mga kabisya nating mga senior citizen, sa mga tita, sa mga ante, sa mga uncle na hindi masyadong exposed sa mundo ng AI. Huwag po tayo masyadong magpapauto sa mga napapanood, nakikita at talaga yung nababasa. nakakatakot yung pag-generate ng mga pictures. At saka videos. Alam mo yung premium na version ng CapCut. Wala lang ako masyadong oras para i-tinker siya or paglaruan siya. Pero meron ditong mga options. Yung mga AI na rin din siya integrated. Correct. Na pwedeng maglabas ng video. Kailangan mo lang na i-generate kung anong video yung gusto mo. 'Di ba? Yung mga ganon. May mga ganyan. Na for others, lalong-lalo na kung mukha talagang, may mga AI kasi talaga na mukha na talagang totoo. Oo, sobra. Diba? Hindi mo naman di-distinguish Kung ano alin, oo. Pagka ganon, when in doubt, always ask. Lalong-lalo na kung yung bagay na yun, parang nagdududa ka, masyadong murang binibenta, alam mo, mahal yan. Oo. O, di naman kayo naninira ng kapwa, alam mo naman tahimik yan, yung mga ganon, magtatanong. Tama. Always magtatanong, kabisyo. Lalong-lalo na sa mga matatanda. Feeling ko,
I would say tayo din naman talaga yon. Pero dahil exposed tayo sa industriya ng entertainment, industriya ng social media, hindi din tayo masyado mapapauto ng AI. Correct. Parang, AI yan. Or, pero sa mga mas matatanda, yun na. Tsaka yung AI ngayon na-upgrade na rin din siya. Dati nung nagsimula siya, delayed pa yung boses, yung bibig. Hindi, tsaka Jigs, dati, Ngayon, iba na. dati picture lang. Oo. Tapos ngayon gumagalaw na video na. Hindi, kahit nung may video pa, parang correct, may parang lip delay. sync. Oo, may delay na mga Pero 2 ngayon, segundo. Ngayon, iba na talaga Nakasync na siya Tsaka dati, at saka it gets better in time. So yun lang yun. Parang dahil it gets better in time, dapat tayo din, we get better in time sa pagsuri. Tama. Maging mapanuri tayo kasi Correct. mas gumagaling sila. Yung isa sa mga favorite ko sa Samsung na wala sa iPhone is yung object eraser. So nung una, kaya halimbawa nasa yung ang tawag doon, entrance ng Hong Kong Disneyland. Kasi hodang maraming tao diyan, buburahin ko silang lahat. So parang ang importante lang diyan, Jegs, wala kang katabi noon. Kasi pag meron kang katabi o kaya meron nasa likod mo, pag trinay mo siyang i-erase, parte ng mukha mo ma-erase din. Dati. Pero yung recent na mga parang application or parang software update, I don't know if software update ito or pag mga bagong phones talaga, kahit nakatabi mo, tapos nag-erase ka, in-erase mo, kunyari siya, ang gagawin niya, ang sasabihin niya parang filling in the missing spots or something. I-fill in niya na parang, basta ang galing, na hindi mo makikita na, hala, Phoenix ba to ng AI? Oo. May isip mo talaga, ay wala talaga. Dati kasi kita pa siya eh. Maano mo pa, may mga glitches pa. Ngayon wala. Grabe. At kaya ko to sinasabi, kaya tong gawin ng sino man na may teleponong latest. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan na pro ka, na may talagang editing tool. Correct. It's a simple part of the phone. Nakapackage dun sa telepono. Hindi ka kailangan mag-install ng kahit anong app para gawin yun. It's part of the feature ng camera. Tama. Diba? O kung dati pag nagpa-picture ka, wag muna, alis ka muna. Alis muna kayo dyan. Ako ngayon hindi. Ayaw mo lang sila. Kahit dyan silang lahat. Mamaya kayo dyan, burado kayo sa tabi ko. Kasi nga, ang ganda na. So, isang paalala, pwedeng gamitin ng AI. Walang masama. Kung dun sa babalikan natin yung nag-PM, gumagamit ng AI, mga kilala mo, hayaan mo na. Hayaan mo na sila. Diba? Basta make sure lang po, maging mas mapanuri tayo. Yun lang po, kabisyo. Ka naman, inis? Ito naman, relax ka lang. Sa mga kabisi po natin dyan, kasama niyo po rin po ang Balang Kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Grabe na talaga yung object eraser. Galing. Yung technology talaga. Yung na lang sample na lang yung tawag dito, yung mga robots, di ba? Ang robots dati, alam natin pag gumalaw, pag nagjo-joke tayo, parang robot ka. Ngayon hindi. Ngayon, correct. Tama, no? Dati pag nagjo-joke tayo, robot. Di ba? Ngayon hindi na sila, nagsasalita na sila talaga eh. Mas magaling pa nga silang sumayaw. Kaya nga kumaldag kesa sa atin. Diba? Grabe, dati. Pag sinabing robot talaga. Iba na talaga. Although, I think you should just choose what works for you. Ang isang, para sa akin na, although hindi na din talaga naman masyadong uso yung mga calling cards. Pero pagka nagkakabigayan, nagbibigay din ako ng calling card kasi meron ako niyan. Ang parang feeling ko lang hindi ko magigets yung virtual na calling card. Kasi di ba pag QR code? QR code. Hindi ko mahanap kung nasaan. Pag skinan ko, tas nalagay ko naman save. Kasi hindi ko na alam kung nasaan. So, sobrang dami na rin. Just para hindi ka rin malito at hindi ka ma-stress sa sobrang dami, di ba? Di piliin mo lang kung ano yung makakatulong sa'yo. Kung di naman makakatulong sa'yo, bakit mo po problemahin? Mararamdaman natin na sobrang bilis yung technology. Like for example, pag sinabi nating robot, di ba ang boses parang ganito? Robot. Yan. Oo. Pero kita mo ito technology natin, pero naka-preset pa rin siya na yung robot na boses is ganito. Nakausap tayo. Pero di ba, makikita mo, grabe ang bilis ng Correct. Kasi ang sinasabi mo, itong sound effects natin, hindi naman to luma. Oo. Bago siya. Bago din to Pero hindi na ganyan magsalita yung robot. Hindi man katulad ng kasing bilis talaga natin or katono talaga. Hindi, katono na natin yung mga AI.
Katono na natin. Di ba nga, nakwento ko ba sa iyo yung isang app na na may binigay lang akong report, tapos nakagawa siya ng podcast, nag-uusap sila. Ba't kayo nag-uusap? Nag-uusap sila, bukod sa nag-uusap sila, Jegs, nag-uusap sila with opinion. Wow. 20 minutes. Ang binato ko lang is parang 2 slides or 2 pages sa Word. Grabe. Parinig ko sa'yo mamaya. Ay, di, parinig ko na ngayon. O sige. May time ba? Ay, wala pala tayong time. Oo. Ba't tayo nagdadaldanan? Ere pala to. Kaya nga. Exit na muna! Okay, sige. Exit na. Bye, mga kabisyo. Overtime. Sorry na. Metro's #1 Love Radio. Basic!